What are your future plans po on 2025? Medyo ina-advance na namin. Tingin ko po kung ano ang gugustuhin ng mga Angeleño. Kung gusto po nila akong patakbuhin bilang mayor na maging haligi po ng Angeles City para gawin ang mga programang napagpatuloy po ni Mayor Pogi, siguro yun ang tatahakin po natin for 2025. Iniing meging pakibat ng Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin II, keng kutang dareng local media nung nanuing maging future na ning kayang political career, karas na ning 2025 midterm elections. Binunada ng inanunsyo kanita ring Lasatin Brothers ing pamanagal ng Kong John Antimong Mayor na ning Angeles, uling yarine ing kayang termino king Kongreso. Kabang i-Mayor Pogi naman ing tagal representante na ning Primera Distrito, bistaman kadwane pang termino ini apa nga mayor. Kapilan pa mo, pepasyag ng Vice Governor Lilia Nanay Bibi Pineda ing suportara kareng Lasatin Brothers keng 2025. Malaking pagpapasalamat ko po sa suporta ng mga Pineda, lalo na kay tatay at kay nanay. Hindi po sila nawala sa likod natin at napagpapatuloy po natin ang mga minimithi po nilang programa. So kami po ay extension ng mga programang binibigay nila sa lalawigan ng Pampanga. Kaya masaya po ako na napagtutulungan namin ang lahat ng mga programa, hindi lamang po sa pagbibigay ng basic services, kundi po sa proyekto sa buong distrito po. Anya mong November 8, sinumpaya ikong John Lasatin king Lakas CMD Party. Kaya bene Pampanga 3rd District Representative at Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, dati lang miyembro ning partido ng former President Rodrigo Duterte di Gonzales at Lasatin, a PDP laban. Well, ako naman po, pagdating po sa Kongreso, syempre nakikisalamuha tayo para makalikom po tayo ng pondo. Pagdating naman po sa politika sa Kongreso, mas mabuti ko nang hindi po inaalam para wala na po kayong naitatanong sa akin. Kamusta naman mag-update sa paglipat mo ng political party, partido politika? Well, unang-una, kaya po ako lumipat, unang-una, ang presidente po ng Lakas is half Kapampangan. So, kailangan kong sumama sa Lakas para mapakita ko rin sa ating speaker ang buong suporta po ng distrito po ng Pampanga. Samantala, agpangking political analyst ay maksangil, normal namo kanuking politika, anong no ka rin ing leadership, at sumu naman ka rin ing mayorya. Well, siguro, in his own calculation, in his own assessment, isip na Lakas will be the ruling party hanggang naking 2025 siguro. Kanya-kanyang personal assessment yan eh. And he knows his politics. Sinabi na namang sangil ang Maragulyang Sao para kareng Lasatin Brothers ing meging commitment dareng pamilya Pineda. Aking kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.